Mark here ulit at welcome sa ating channel. At ngayong araw is sisimula tayo ng bagong series sa ating channel. Tungkol ito naman sa iba't ibang busina. So, tapos ang nakalagay sa likod is water spray proof. Ayan, water spray proof. Tapos naka bolt po yung mismong grill. Ayan, solid na bakal. So, eto, yung bing-bing horn, okay din. Pero ako kasi mas fan ako ng air horn. Kumbaga yung parang mahangin yung tunog. Ayan, so ito yung ating horn number 2, yung Lightning Lab Pro Elite Horn. So let me know kung anong sa tingin nyo. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung meron kayong request na busina na gusto nyong makita sa channel natin at gustong matesting, please feel free to comment down below para itatry natin na gawa ng video yung mga i-request nyo. So yun lang, for parts and accessories po, please do visit my
Shopee store, link po nasa description section sa baba. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama today at kita-kits po tayo sa susunod na video.